Question number 2. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anak, kamusta ang benta? Ubus na ba? Opo, Nay, Tay. Tara anak, umuwi na tayo at maaga pa tayo bukas sa bukid. Anak, mag-ingat ka doon ha. Huwag kalimutang magdasal palagi sa ating poong Nay Kapal. Opo, Nay, Tay. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We're beginning our final descent into Singapore Changi Airport. On behalf of the cabin crew and flight crew, we'd like to welcome you to Singapore. Okay naman po, Nay. Ang ganda po dito. Masaya ako, anak, at ikay ligtas na nakarating. O, sige anak, at kami ay tutungo sa ating taniman. Sige po, Nay, Tay.
di ka naman tumawag upang ikay na sundo namin sa airport. Hindi na po, Nay, Tay. Dahil gusto ko po talaga kayong surprisahin. Ikaw talaga, anak! Nay, Tay, gusto ko ulit matikman ang kain na luto sa banga. Talaga anak, tara na at magluto sa banga para sa piyesta! Mahuhusay na pagtatampo